Hello mga kababayan, si Attorney Wong Wali no ng Batas Pinoy Channel no sa so, hindi uh, pa po nakakilala po sa atin no. Ito pong muli si Attorney Rayli Wong ng Batas Pinoy. Ang ating pong channel isa pong legal and public service program ng inyong lingkod in collaboration with Integrated Bar of the Philippines. Napala lang po ang ating pong napag-usapan sa mga videos po natin ay huwag po niyong maituring sa legal opinion consider discussion for academic and information purposes only. If you have legal concerns, always confer with your lawyer in your community. All right. Then, sa mga baguhan pa lang, di pa nag-subscribe, di pa nag-share and like, as is OP po natin yan, no? Pag mga may mga videos po tayo, whether uh, live streaming or dito sa upload ng videos, always, uh, always share click po yung share and like, no? At kung hindi pa nag-subscribe, Baguhan palang please uh, pakis click din po yung subscribe and of course din not notification bell upang sa ganon kung meron man po kayo yung uh, uh, meron po tayong mga updates no ay uh, you could be informed uh, beforehand no? At hindi nyo mamimiss yung ating mga pinag-usapan alright at uh, reason din po kung bakit namin na uh, nating kayo ninyong uh, encourage no to share no and like no uh, this uh, video mga videos po natin upang sa ganun manotice po tayo ng YouTube no at uh, ma-spread out po natin pag nanotis po kasi tayo ng algorithm ng YouTube the more ilalagay po yung mga videos natin sa prominent uh, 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 sa prominent uh, setting po ng kaniyang mga videos at manonotice po tayo no pag konti lang po kasi yung viewers po natin at uh, konti yung nag-like uh, katulad yung mga uh, uh, ating mga mga videos po natin ay hindi po tayo ganoong Uh, mapapansin, mapasama ng algorithm ng YouTube, maliban na lang kung talagang uh, ang ating viewers, no, ang ating subscribers ay, ay mag-input sila ng search po nila yung ating video and that's the time only na makapag-access sila sa ating uh, sa ating mga videos, no? At may uh, ay importante din na i-click po ninyo yung notification bell upang sa ganon pag may mga updates po tayo, no? meron tayong mga live streaming, may meron tayong mga bagong videos, eh you will be notified uh, beforehand para hindi na wala kayo ma-miss out na mga mga episode po natin, okay? So uh, uh ang atin pong bibigyan ng daan no, uh, sa ating uh, sa sa ating pong uh, sa ating pong episode nito may kinalaman again sa Eastman itong Eastman, pinaka isa ito e sa pinakamaraming uh, nagtatanong, no? Uh, tungkol sa uh, easement at right of way no so uh, ito po sumulat sa atin si si Martin okay uh, siya nagtatanong tungkol sa sinasabing right of way kasi daw uh, mayroon daw si, sila daw ay dumadaan na doon sa isang lupa na doon na sila anak sa lupang iyon sa, sa ereng for the last 20 years yung yung dinadaan ni nila no na uh, usually mga tao daw ang dumadaan doon at kuminsan may mga kalabaw din at kuminsan may mga tricycle o motor din na dumadaan no doon sa sa uh, kalsadang iyon uh, hindi naman ito nang na sapsulat niya hindi naman kalsada eh. uh, basta dinadaan ng nang nila ng uh, daan ng tao ang tawag sa, sa ang sabi sa sulat niya at doon sa daan ng tao ay minsan ay, doon daw dumadaan yung kanilang motor, uh, ang kanilang kalabaw, no? Uh, ang kanilang balsa doon daw dumadaan for the last 20 years, no? Ngayon, uh, all of sudden uh, daw after na nabalitaan nila na ibinenta na ng may-ari yung yung lupa, no? At itong bagong may-ari ngayon ay si er, sinarado yung yung dinadaan dinadaanan nila, okay? At ayaw niya yung mga gumagamit doon ay hindi pumayag dahil eh sabi nila eh aba ay for the past 20 years ay eh, dinadaanan na namin yan okay at uh, meron daw silang napanood o nabasa na pag ganyang makasampung taon na dinadaanan okay ay uh, magiging uh, hindi na maging permanent na at hindi na pwedeng bawiin no ipasara ng may-ari yung dinadaanan o yun ang bigyan natin ng bigyan ng daan no dito sa episode na ito okay so ano pa yung right of way kung tawagin natin okay well ang right of way Tawag po niya easement no at uh, ang easement po ay maituturing po na, yan na isang uh, kung kung babasihan natin sa definition ng batas po natin sa ating civil code eh, isa po yung form of uh, burden no na nilalagay sa balikat ng may-ari ng lupa na kung saan yung servient uh, yung dominant estate, kung tawagin ay yung gumagamit dun sa lupa pwedeng gamitin yung kanyang lupa no ah uh, uh, tinatawag ng, ng ng dominant estate. no kaya nagkaroon ng easement okay pero yan eh hindi po hindi po absolute yan okay kasi maring applicable lang yan kung yung easement na yan o right of way is either na ay, nagkaroon na ng nagkaroon ng bilihan o nagkaroon ng usapan, kontrata na pwedeng gamitin. Okay? Yung lupa. No? Kahit na pag may ari nito, ay pag may ari pa rin ng may ari, pero yung iba ay nakikinabang at gumagamit dito. Okay? Because binigyan sila ng right of way. Now, dito naman sa kwento ni Martin, ibang naman ang pagka, pagkaunawa ko sa kwento niya. Yung sa kanilang area that been there for 20 years, ay ginagamit na nila yung daanan papunta sa kanila no na uh, ito ay daanan ng tao minsan din doon din dumadaan din ang mga motor at yung mga kalabaw no papunta sa sa kanila palabas at papasok sa kanilang bahay ganun din yung ibang mga mga nakatira doon sa neighborhood ginagamit nito itong daanan na ito okay at ang sabi kasi nila, eh, 20 years na kaming dumadaan dito. Yung may-ari eh hindi naman kami pinagbabawalan. Kaya eh, nandito nang hindi na pwedeng uh, hindi na pwedeng alisin sa amin, hindi na pwedeng isara yung uh, nasabing uh, daanan namin. E eh, tama ba si Martin? Okay? Well, kung pagbabasahan natin yung kwento mo, Martin, no? Ay hindi po wala po sa sa hindi po yun ang sinasabi ng batas. Ang sinasabi kasi ninyo na kung after a uh, long years na gamitin niyan ay maaring ahantong na sa prescription na 10 years kung yung uh, kung yung ang paggamit po nito ang isment or right way may may tutoring na continuous no continuous at apparent isment ano may ibig sabihin ng continuous ang continuous isment ang ibig sabihin nito ay patuloy na yung karsad ng iyon o yung daan ng iyon ay palaging nakabukas siya no? Uh, without the intervention of man. No? ah, uh, uh, Whether it's, pag sinabing apparent, kita eh. Okay? So, uh, uh, yun, pag ganito situation, ay hindi maaaring papasok si prescription po dito kasi continuous and none, uh, whether nan, uh, continuous and apparent is meant. Okay? So, uh, maaaring papasok dito yung 10 years na sinasabi mo. But in this particular case, na ang daanan lamang o yung right of way o yung put, put path, kung tawagin, ay hindi naman niya may tuturina na continuous or apparent. O kahit nasabihin nating apparent, kitang kita na mayroong put prints doon, hindi po continuous yan because ang paggamit nito is dependent on the acts of men. Okay? So, hindi sa may tuturing na continuous. Okay? Or non apparent or even apparent. Pero sabi ng batas, pag ang daanan, okay, is considered as uh, as non-apparent or hindi continuous yung yung daan, okay? Maari lang itong magiging right of way at ma by means of tinatawag nating title. Pag sinabing title ay eh, dapat merong kasulatan o mayroong naging bilihan o merong naging uh, tinatawag nating donation mula sa may-ari. So in this particular case, okay? Kung hindi naman continuous easement, kung discontinuous easement ang nangyari because yung pathway ninyo is dependent on the acts of men. So, that means kahit 20 years pa yan, 30 years pa yan, hindi po pwedeng ipasok yung tinatawag nating prescription doon sa right of way. Kasi po yung 10 years na prescriptive period na yan na 10 years is dapat continuous at apparent is meant hindi siya dependent on the acts of men. So, pag merong acts of men, ah, ay intervention, that will not be considered as continuous easement but discontinuous easement. And under the law, discontinuous easement, whether apparent or non-apparent, may be acquired only by by title. Ibig sabihin niyan, pag sinabing title, hindi titulo ng lupa. By title means sa batas na ginamit is, ang word na yan is, by uh, kasulatan o public instrument. Okay? Na kung saan yung gagamit ay pinagkalooban ng right of way, either binagbili ng may-ari yung porso na yan, parang gawing right of way, or uh, mayroong kasulatan na for certain period of time na pwedeng gamitin. In this particular case, sinara ng bagong may-ari. May karapatan ba ang bagong may-ari ay eh, pasarado? Yes, mayroon po. Kasi po, bilang may-ari, isa sa karapatan ng may-ari is, is to protect, is to safeguard, no? Uh, and to enclose, no? The uh, perimeter boundaries of his property, karapatan po niya yon. So, in this particular case, yung bagong may-ari, ay wala po siyang nilabag na batas. He just exercising his right under the law as the new owner of the land, okay? So, meron po siyang uh, right to possess the land. Uh, kasi nung una, uh, yung possession niya may not be physically uh, na na kasi walang coral, walang uh, uh, wala siyang fence doon. Eh, ngayon, sinabi niya, uh, ayo ko magpadaan na, isasarado ito. Lalagyan ko pa ng no trespassing. at pwede pang pag pag, pag nag pag, pag pumasok kayo doon, pwede kayo makasuhan ng trespassing. So, yun ang pagkakaiba ng, uh, ng continuous at saka discontinuous easement na hahantong sa right of way. Okay. So, yan po ang ating tatandaan. Okay. Marami pa rin topic dun sa right of way. No? Public easement, compulsory easement. Pero ibang usapan, ibang topic na po yun. At yun naman may na nabanggit na po natin, no? Uh, na na-discuss na natin 'yun. Sinasabi ko earlier, 'di ba? one way or the other, tayo po ay uh, magkakaroon tayo ng, uh, ng uh, uh, with the uh, uh, uh with the with the law. nyo know, ismet, katulad, may kapitbahay kayo. O, tapos, katulad nito, biglang sinarado yung inong dadanan O, ayaw ninyo. O, kaya, yung kapitbahay ninyo, yung tubig nila, sa alulod nila, ay doon pinapadaan sa inyong lupa, no sa inyong bakuran. O, so, yan. Eh, siyempre, ah, mayroon batas din yan. O, maring, kasi hindi naintindihan ng kapitbahay ninyo, ha? Ah, ay eh, doon niya pinapadaan yung tubig. Eh, sabi niya, ay eh, wala kang magagawa. Eh, nature yan, galing sa ulan yan. Di ba? Pero may batas po dyan. Ah, kasama din po yan sa ismen. Pero ibang episode na po yan. Ang pag-usapan, ang pinag-usapan natin dito ay yung right of way na kung saan yung daanan ng tao no, oh, ay magiging permanent ba ito because they've been using it for the last 20 years. Okay? So, I hope ma, maliwanag yun, no? Martin, uh, at nasagot po natin ang inyong katanungan. Hanggang dito na lamang no, tayo. And of course, I would like again to reiterate my thanks and appreciation sa mga viewers po natin, subscribers po natin na hindi po nagsasawang magtangkilik po sa ating channel. Hanggang dito lang muna tayo for now. Ha? And I hope to see you again in the next live streaming po natin or in the next video po natin. Maraming salamat and God bless.